Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Liowit sa Tingog nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Love is in the night. Roads turn right. We don't know how to rhyme, but down we try. We're all in love. You're where I wanna go. You're what I need from you. So I want you to know that I can't find words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. Alright, marahil na pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko niya nin Miyerkules. Pizza 29 sa bulan po nin Enero 2025. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Ligaspi. DJ Torrance on the mix. Diwat anda samuyang pangungumusta sa lambang membro kan pamilya mintras na maura na pagkaaga po. Catch on Sondo kita nga lasot sunin pagkaaga sa mga drivers na nakaantabay ngunyan na agang ini. Good morning po. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Sa duman naman sa may mga kamatian ngunyan get well soon, asin po sa Gabos. Kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini na dainin katibaada na pigmamati sa sendong mga hawak. Mentras po nakadangog digdi sa 1FM 88.3 DWGO. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Ligaspi. Sige. Mora na pagkaaga. Kanya na pagkaaga. Nakamati akong gutom. Nakamati akong gutom ngunya na pagkaaga. Mintras nagigibo ako kan sa kuyang mga bareta ngunya na aga pagabot ko. Ay ko gigutom ako. Di dalagan ako sa kuan duman sa saro medyo sarado kasi. So dahil siya po tabi naka
ano yan, dahil na po tabi siya luto to naubusan tigas sa kabagasan. Tapos di duminalagan ako digdi sa saro. Inabot na akong oran. Bata ora di akong darang helmet. Ata ora man LTO. Ora man pulis. Di akong darang helmet. Na medyo na kuan ako tama kusog sa oran na eh. Sundongon yan dahil nagkakuan sa oran. Sundo sa ngunyan po tabi dahil na nagkakuan so oran. Sige. Anyway, so diretso na kita digdi sa programa tang ini ngunyan na pagkaaga po sa mga kababayan niya to na nakatutok ngunyan sa satuyang programa. Good morning po. Siyempre, duman sa mga kababayan niya to na minamarata pa sana. O, kumusta na po tabi kita gabos ngunyan? Kumusta na po tabi kita ngunyan? Igi ha? Sa headlines kan sa tuya ng mga bareta ngunyan na pagkaaga, Acting Governor Glenda Bongao nagpasalamat sa mga albayano sa gatos na at 100 days ulat sa lalawigan, ginibo po kaswapon. Senate President Chis Escudero hinalian pagandam sa blankong parte kan 2025 National Spending Plan. Naman sa budget ini so sinabi ni BBM ini so sinabi po ni dating presidente Marcos, dating presidente Duterte na igwa nga yaki blankong nga dyan sa budget. Sabi ni BBM, "Ay, utikon ka." Si Manong Dins Alta, Manong Dins, deta ka nahiling kasuhapon. Deta ka nahiling kasuhapon sa ano yan, sa ulat sa kuan. Diyan sa hotel Proxy. Proxy Hotel. Deta ka nahiling kasuhapon. Baysa na. Egi ha. Na iling ko si si Ma'am Susan Bernal Balani. Iyon na hiling ko. Okay? Nagkasabay kami paglaog naman sa The Proxy Hotel. Egi ha. Igwang ngayanin blanco ngayang pinirmahan si BBM. Diyan ngaya sa budget. Idi nagkakirigkig po tabi. Ang problema ta ining isyong ini na may blanco daa. Siyempre, so mga senador, so membro kan Bicameral Conference Committee, tabi, so mga senador, siyempre makuan iyan, mariak. Siyempre, dayman natapago na mo, tumuga daw sumas. Dayman nga, tamararaot po tabi sinda nata, din nindo hiniling. Panduwa, baka kung kuwang kamo, baka po tabi, ano yan? Kasarabwat kamo kan mga lapakan. Ata, ang number one digdi ko nata ini po tabi nagpuon because kan anomalya. Sa mga kalokohan na nangyari po tabi sa gobyerno, lalo na sa Kamara de Representantes, mala nga ni baga pinagdudahan po. Tinanggal baga si Saldico sa Appropriations Committee. And remember po na bako basang-basang ang tuminanggal sa iya. Dahil kinakariaki. So aki kang presidente, si Sandro Marcos, Congressman Sandro Marcos ang nagbosyon. Dahil kinakapalag, maski si Speaker Romualdez, dahil kinakapalag, tanggal. Tanggal. Because may problema nga ni sa issue kan budget. O nganyan, duman sa BICAM, sa pinadara po tabi, so 2025 budget, digdi na nagpuon eh. So 2025 budget, sabi ni dating Presidente Duterte, nagpa-interview. Ang pinirmahan ngaya kang presidente, igwang blanco ngaya sa budget. Pag sinabi mong blanco, tabi, na ano ba, tabi, kuan alimbawa, ano ba yon? Pag blanco po na pinirmahan mo, pwede yan na kuan. Pwede yan po tabi na
ano yan? Bubugta ka na lang po tabi nindanin budget, iyan. Bubugta ka na lang nindanin budget, kung anong project, lusot na. Which is, sabi nga ni po tabi, ini po ang saro na, saro po tabi ining inaapod na unconstitutional. Bawal po yan talaga. Bawal. Okay, ano niya, nagkakaribok po tabi. Nagkaribok. Ay, di ngayon po. Sabi ni Bongbong Marcos, ay, utikon ka. Utikonon ka ngaya. Ang problema digdi. Ang problema digdi po, tabi, siring Kenny. Si Amy Marcos, nagtatarampo si Sutugang. Si Amy Marcos, ang tinatarampo tabi ni Amy Marcos, ang tinataram ni Amy Marcos po, kuwan nga baga, kuwan nga baga, di ba? Man nga ki, kuwan ini, may problema nga ini. Na budget. Di ba? Ikaw ngayon yung problema. Na budget po. Di ba? Ikaw ngayon yung problema ang budget. Ngunyan po, litsi-litsi na po tabi ngunyan. Nagkalitsi-litsi na ngunyan po. Iyon ang ganian. So iba, nagtutubod talaga na igwa. So iba, dayman. Dayman so iba. Dayman niya pwede, taan konstitusyonal yan. Inda. Siyempre, kamuman na po tabi talaga actually yung nakakaaram ka. Di ba? 17 minutos, makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Digdi po sa intirong Pilipinas. Oro at yan, pag urulayan ta po ini, may sa Facebook ngunyan, nagluluwas na po tabi. May mga nagluluwas ngunyan sa Facebook na igwa pong so pigpurchase baga sa mga barangay na ano yan? Bihikulo. Bihikulo. Actually, nasa kuan ito nasa budget baga ito. Tapos, an auto baga mahal, mananggad. Mahal na auto. Itong nahihiling kong auto, 10 milyon talaga ito. Ang Toyota nga ni baga so. Aro kaya na auto mo daruin? Mga kuha na ganyan ganyan, mga 700 to 800 na, no? So, bagong bersyon. 800. Sa dayan. Pitong sunailing mo bagang so parang rescue vehicle sa mga barangay. Milyon ang kantidad kan talaga. So, parang ban na kuhan. Milyonis talaga ang kantidad kaya. Imposible man yan na maging 800,000 sana. Kuhan yan branded kumbaga mas ganda iba ko branded mahal at least aram nindo tabi iyan na pig-purchase uminagi yan sa pinagsisyonan yan kang barangay pinagsisyonan yan kabos po tabi taday mo man ang kwarta kang gobyerno sasabihan ko sendo taday mo man pwedeng iluwas na basta sa lang iluwas mo, dadainin mga papeles, tapos dai uminagi sa proseso.
na dainin mga papeles, asin po tabi, daiminagi sa proseso. O yun yan. Sabi nga ni Sendo po tabi, igwayanin prosesong susunod doon, tangani na kuwang kita. Ngani po tabi na maitao yan sa imo. Bako man ang issue ang issue dyan po, kung nag-purchase sa mga barangay, nagkuhan sa barangay, tapos dahil man nag-abot sa auto, warang autong nag-abot, pero may may binakal. O yan ang tunay na issue dyan. Pero kung igwa, sabi nga ni po tabi, may gadan niya dyan sa taas, kung dahil man nilugsot, paano mapatunayan na may gadan? Dapat ilugsot yan sa baba, tangani na mahiling na igwang gadan. Iyo po, o siring yan kaan, ibang ebidensya na yaon po sa mga bihikulo. Kundi, sabi ko Sendo po, kung alimbawa, asiring ka ini na pinagko-question tapuan mga bihikulong ini, dapat kung kita manan yaon dyan, gibuhon tama na magkatarawan. Okay? So sa mga barangay palan po tabi na 100,000, actually ining 100,000 na ining pigtatao sa barangay, during the time of Congressman Joey Salcida pa ini. Pigtatao talaga ini sa barangay, 100,000. Kan time po tabi ni Congressman Joey Salcida, gobernador pa yan. Narunduman ko yan Maski si acting Governor Glinda Bongao, takasudma, nagkaigwanin ulat sa Albay. Tabi, 100 days niya, nagkuro-kuso baga digdi sa tuya. Nagparkuro-kuso. 100 days. Ngunyan, kay itong panahon kaya, grabe ang requirements. Ngunyan, sinimplify na po, kaya nagkatarawan. Pero downloaded yan sa barangay po. Iyan, hali yan sa espersos keto ni Congressman Joey Salceda, kang gobernador pa. Kaya lang, pag-abot ni Governor Bichara, kinaptan kan Office of the Governor, nagka-litsi-litsi so programa. Kan pagtukaw ni Governor Noel Rosal nin 5 bulan sa kuan, pinagkuan yan, pinagluwas yan po, giraray. Inimplement naman po tabi ni dating Governor Grex Lagman, kan siyang tuminukaw, kasalida ni Gov Noel, inimplement. Kaya lang ang problema, so iba, dahil man nakakakuha po tabi, langigpit kan Darwin, kan mga requirements. Grabe ang requirements. Diit na barangay lang, out of 720 barangays, di iton lang po tabing barangay. Ano yan, nagkuha. Yan nga, dipisilon po tabi, dipisilon po tabi, at dipisilon po tabi marahay, na ayuson iyan. Kaya nagkaigwa talaga nagkaigwa talaga nin problema. Ganyan, nagkaulay po so DILG, so DILG po tabi nagkaulay, tapos so provincial government, sinimplify po yung release. Bahala na sa barangay bugtak o bugtak nin mga proyekto, bastang may 100,000 ka kan 2024, ngunyan may 100,000, so di pa nakakuha 200,000 gabos. Implement mo yan na project sa imong barangay, bahala ka na. Pero kung ano ang requirements na isusumiter mo sa munisipyo or sa syudad na pinagahagad ka na accounting, siyempre iyo yan. Iyo po, yan ang issue dyan yan issue dyan. Sabi nga ni po tabi, di bang kitang dapat na actually an talagang igwadigdikaan tabi, an igwa talagang digdikayan po tabi, digdi sa Albay, sa airport po yan tabi ni Kwan, sa airport po yan tabi ni kan mga gobernador. So mga gobernador po tabi, alay baga yan sa Kwan, provincial government baga po tabi yan. Iyo,
Provincial government yan po, tabi. Iyo yan. So anyway, mahiling ta po tabi ang mga mangyayari sa mga masunod na aldaw po kung solve na ini. Ano ini? Products, worldwide supplier. Ano ini? Kwan. Pwede na ini 3-cylinder. Boat engine. Bakal man ako kay ini. Mabakal man ako kay ini. Okay? Sige. Anyway, mabayaan to na kon ano ang kwanta ha. Mabayaan to na kon ano. Kinakaipuhan to talaga po tabi na kwan yan. Okay? Kinakaipon tang pagkarayan. Anyway, 25 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga digdi po sa intirong Pilipinas. Mga idol, alam nyo, hanga talaga ako sa mga nanay natin. Akalain mo yun? Magluluto, mag-aalaga at maghuhugas pa. Napakahirap ng kanilang ginagawa at laging kawawa ang kamay nila. Buti na lang, may mga produkto tulad ng Pride Bar Blue na nakatutulong na nga sa gawaing bahay, nanay-friendly pa. Kasi mga idol, ang Pride Bar Blue hindi masakit sa kamay. At isang laba lang, tanggal man siya agad. Perfectong Pride Bar Blue sa mga mommies na nakikinig na laging naglalaba para naman hindi na sumakit ang kamay nila at para na rin bumilis ang kanilang paglalaba. Kaya nung nalaman ko to, Pride Bar Blue na ang ginagamit ko at ng mommy ko sa paglalaba. Sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal man siya agad, hindi pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, pangong kumakabloom. Tanggal amoy kulo sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap.
Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, ikaw nakita nin 31 lampas an alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath
Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. 1, 2, 3, let's go! Alright, balik na ako digdi sa programa. Ano pa ang mga bareta tangon niya na pagkaaga? Sa Rodrig di po tabi, ining nagkapirang mga lokal na mga politician tadigdi, mga politician tadigdi fight kanya-kanyang dakulod ang mga tarpaulin sa nao. Pero siring kan dati, day man yan kaya, day pa man po tabi yan talaga sakob da. Wala pa manin pudirang komedik na magtangkas kaan. Apira sa nakon sa mga kandidato, day ka mo magparako kaan sa kahoy, tapos sa poste kang kuryente ta, bawal iyan. Yung aliko kayan tapos ang diin aran madakop sa indo. Iyo po. Pero yan mga nasa lanob kan harong sa kunal, okay lang yan, dahil problema tapos padarakulaan. May padarakulaan digdi. Nagpapadarakulaan po tabi nin ano yan? Nagpapadarakulaan na po tabi nin tarpaulins. Iyo. Pero siring kan dati, sabi ko ni Sendo po tabi, dahil manan jawa da kulo ng tarpaulinindo, bako manang basihan tangani na. Bako manan kuan eh. Iyo, dakulon yan po. Na mga kadakol-dakol po tabi yan ng mga suportador. Sige, uni. Nagpapa...
Sige, so duro-diretso na kita digdi. Ikaw na kitang 41 minutos sa makalampas and alas 6 pagkaaga. Digdi po sa intirong Pilipinas. Grabe yan. Nataba yata kitang mga taga sa mga taga media. Ano daw kung ano daw po kung maging kwandang kita? Maging ano yan? Maging neutral lang kita pagabot digdi sa posting tadi. Tapos maski sa radyo, do siyempre may kwang kita. Igwa kita nin inaapod dyan na diretsos ta sa dirita. Kasi bilang taga-media, actually, mas ganong gibuhon ta, makaka-apektar kita duman sa, lalo na duman sa satuya na mga, ano yan, mga, ano ba yan? So, digdi po tabi sa satuya na mga suportadores, lalo na sa media, o ngunyan nga ni naaga, sabi sa kuya, ano nga ya sir, sa nga sisay ngayaan, pwede tang ngayang kuan. Sisay ngayaan, pwede tang butuhan. Sisay nga pwede tang butuhan, sabi sa kuya. Sabi ko, bala na kamo. Dahil nga sir, kung sisay ngayaan, manok mo, di, duman kami. Sabi ko, actually, daiman kami aarog kaya na magmanok ta. Pirmero, media baga ako. Oh. Pirmero sabi ko, media baga ako. Dipisil man sabi ko kayan taram. Kundi sabi ko, ako may personal man na kuangkaan. May personal man po tabi ako kaya na gusto, kung sisayan gusto ko po tabi na na maging gobernador, maging mayor ka ang Legazpi, pero nasa sakuya na sanaan. Pero kung digdi po tabi sa radyo na sasabihon ko na botohan nindo si Juan de la Cruz bilang gobernador, bilang mayor, nako, day po ako pwede kaan. No? Day ako pwede kaan. Ta masupog duman sa maski alimbawa sa balyo masupog. Ika ngaya, taga-media ka, tapos, ano yan, taga-media ka ngaya, tapos, nagkikiling kingay sa ibong. Masupog baga nasasabihan kita na. So therefore, pag siring ka yan, magiging kwang ka. Sabi ko rin sento po tabi, magiging bias ka. Bias. Kaya sasabihan kita kang kwan, ay, bias na media ka ngaya. O bako ka na kayang taga-media? Kabanga, naging 1/4 ka kaan. Imbes na nasa 40 state ka bilang media, magiging kuwang kakayan, 50 state. Sa dirik kay. Di ba? Di ba? Gana siring kita kaan, ha? Sana po tabi siring kita kayan. Nata, kasi aram nindo iyan po ang pinaka magayo na dapat niya to na kuan, dapat niya tong gigibuhon tangani na ma-imantinir ta, ma-preservar ta po tabi yung integridad ta bilang media. Pabayaan mo na kung alimbawa media ngayon na nasa politika. O yan talaga ta politiko yan. Siyempre may kanya-kanya po tabi yan na kung baga naka-appeal. Pero kitang bako man kita politiko, dapat na magtindog kita kung sain kita, no? Tumindog kita po tabi kung sain kita. Na bilang media. Kung nasa tahaw, sa tahaw lang kita. Di kita magpara ano yan, di kita magparapasaramok. Tanahiling ko kasi sa minsan sa ano yan, ako sabi ko sa indo, dahil man akong pakiaram dyan sa kung ano ang ginigibo nindo dyan sa indong Facebook, sa indo yan,
Facebook wall nindo yan. Kaya lang medyo kumbaga, makasupog adi. Medyo makasupog baga po na siringkaan. Yo, sige. Yo, makasupog na sasabihan kang minsan pag nag-post ka, ako rin kay to siring kayan so kuwang ko, may ikinaag lang ako sa Facebook ko, ay bias ka ngaya. Hindi ko lang nakon, talalingwang ko talaga eh. Nagbugtak ako kay itong naramdaman ko kay ito sa binugtak ko. G. Rosal G. Rosal tapos tapos po tabi Pido Garbin. Kay to so labanan 2022. Yugon mo yan. So saro palan. Print ko palan. Bias ka nga. Pagparad dito na ako. Bias ka nga yan. Sabi ko nata. Di mo aram na ako. Kandidato man. O saka. Pun kay to na gimata na ako na dahil pwede talaga. Ito nga ni survey, dahil man itong kwani, dahil man ito nin, sabi ko sa inyo, dahil man ito nin pigpanigan eh. Kaya lang, nasa lang talaga ako because, duman sa social media, because, ano ibugta ko, duwa lang, imbis na tulo. Ngunyan, tulo man giraray gayon. Tulo, dati, si Atutobo, tapos si Mayor G. Rosal, tapos po tabi si BM Hisham Ismail. Iya po, sindaan maglalaban ko dyan eh. Iyo po yan. Iyo po yan ang fight. Tangani na kuwang kita ha. Tangani na ano yan. Dipisil. Alright, sige. So, diretso na kita digdi. Gawa na kita din 11 minutos makalampas o bago mag alas 7. Pasadahan ko din iba pang mga kwanta, ano. Karat ko na ta kuantang ko ning sa tuyang sige. Ta kuantang ko na ini. Yan. Kaya ito. Yan. Takuang ko na ining barita sa kansa kuya po tabing say dito. Oops. Yan. Alright. DWGO Live Report. Mga OFWs na ginawaran ng pardon sa UAE, hiniling ni Magsino kay PBBM na agarang repatriation at reintegration Rodriguez sa
may report. Mar, good morning. Please come in. OFW Party List Representative Marisa Del Mar Magsino kay President Bongbong Marcos Jr. ang agarang repatriation at reintegration ng mga overseas Filipino workers o OFWs na nabigyan ng pardon sa United Arab Emirates o UAE. Sa kanyang privilege speech sa plenaryo ng Kamara de Representantes, binigyan din ni Magsino ang kahalagahan ng pagpapalakas at pagpapaiting ng support system mula sa pamahalaan para matulungan ang mga OFWs na kasalukuyang nakakulong sa ibayong dagat. Sinabi ni Magsino na ang pardon ay ipinagkaloob ni UAE President Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan para sa mga OFWs na nakulong sa nasabing bansa, na isinabay naman sa pagdiriwang nito ng ika-53rd National Day noong nakalipas na Disyembre 2024. Binanggit ng kongresista na ang mga OFWs na nakakulong sa UAE ay nasangkot sa iba't ibang mga kaso na kinabibilangan ng drug cases, theft at immigration violations gaya ng overstaying o pagtatago na mas kilala bilang TNT. Ipinahayag din ni Magsino na ang iginawad na pardon para sa mga OFWs ay resulta ng matatag na matibay na diplomatic relations sa pamagitan ng Pilipinas at UAE sa pangunguna ng Department of Foreign Affairs o DFA, bunsod na masusing pakikipag-ugnayan ng ahensya sa counterpart nito na UAE Ministry of Foreign Affairs. Sinabi pa ni Magsino na ipinabatid ng Philippine Embassy sa Abu Dhabi at consulate sa Dubai na sasagutin ng UAE government ang mga dapat bayaran para sa deportation ng mga OFWs. Kabilang na dito ang pamasahe pabalik ng Pilipinas. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, Mar Rodriguez, sa report. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Daro-diretson ta na si kabahaging Nestor Kagitla. Flood control structure at Farm Market Road projects sa Marinduque natapos na ng DPWH. Si Nestor Kagitla may report. DWGO Live Report. Nestor, good morning. Please come in. Nakompleto na ng Department of Public Works and Highway ang mga Madali lang. Naputol eh. Alata. Naputol. Okay. Sige. Take 2. Go. Nakompleto na ng Department of Public Works and Highway ang mga pagtatayo ng flood mitigation structure at farm to market road na ngayon ay nakikinabang sa mga rural na komunidad sa mga munisipalidad ng Santa Cruz at Torrejos na nagpapasigla sa paglago ng ekonomiya sa Marinduque. Sa ulat na binahagi kina DPWH Secretary Manuel Bunuan at Undersecretary for Luzon Operation Robert Bernardo ni DPWH Mimaropa Regional Porbi Director Gerald Pacanang Seso III, ang natapos na proyektong 371 linear meter flood control structure na estratehikong itinayo sa mababang lugar sa barangay Poktoy sa munisipalidad ng Torrejos. Ayon kay DPWH Marinduque District Engineer Richard Emmanuel Ragraho, ang pagtatayo ng revetment wall ay isang mahalagang hakbang upang mabawasan ang mapanirang pagbaha
na nagiiwan ng malubhang pinsala sa mga ari-arian ng tirahan at nakakaapekto sa kalagayan at pamumuhay ng mga residente sa lugar. Bukod pa rito, ang isang farm to market road na natapos sa Barangay San Antonio, Munisipalidad ng Santa Cruz, ngayon ay pinahusay ang daanan ng mga lokal na magsasaka para sa mas mabilis at mas mahusay na transportasyon ng mga lokal na produkto sa sentro ng pamilihan ng mga kalapit na bayan nito. Ang 1.02 kilometrong road concreting project at convergence program ng DPWH kasama ang Department of Agriculture na kinabibilangan ng pagtatayo ng sa magkabilang gilid stone masonry at concrete na line canal na nagpapatibay sa tibay ng kalsada laban sa lahat ng lagay ng panahon. Ipinatupad ng DPWH Marinduque District Engineering Office ang flood control at farm to market road project ay natapos sa halagang 67.54 million at 15.42 million. Mula sa DPWH Central Office Manila, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Alright, Igi, kadakal-dakalan mga kunadi. Mga mapagalon na kontinuaran. Galon ka mo kontinuaran. Sige, mga politician. Ang ganyan dahil naman daw nin ko na, bantayan ta po tabi ini yung mga politician na gagamit kan mga programa kan sa tuyang gobyerno. Dapat di po tabi ka mo maggaramit kaan ta talagang madadali kita kaan. Okay? Kasi aram nindo unfair man yan duman sa mga kuan. Lalo na sa mga day nakatukaw. Day mga nakatukaw sa sendang pwesto. Okay? Day nakatukaw sa sendang mga pwesto. Iyo po, napaka simpleng kwan yan eh. Napaka simple po tabi na bagay. Diyan nakaipuhan niya tong gibuhon. Sige. Anyway, tabi New Year ngonyan, Chinese New Year ngonyan ano? Chinese New Year. Chinese New Year ngonyan. Sige. Anyway, maparam na gid ngon ako. Taon minuto antes mag alas 7, nin pagka alas 7 po ang DWRL Bareta alas 7.